Naging mainit po na isyu kamakailan, mga kaibigan, mga igsoon, ang usapin po ng industriya ng pagmimina, mining industry sa bansa. Dahil po sa sunod-sunod na mga landslide na nangyari dyan sa Naga City, diya sa Dakbayan sa Cebu. At dyan din sa Itogon sa Benguet. Ilang katao po ang binawian ng buhay sa naturang insidente, nakakalungkot. Dahil nga ba ito sa nagdaang bagyo? O di kay dahil sa itinuturong dahilan ng mga tao? Ang mining. Magandang araw, Pilipinas. Welcome sa isang namang episode ng Don't Take It Personally. Walang personalan. Dito po isusubukin namin ilahad sa inyo ang iba't ibang anggulo at mga istorya ng bawat isyong aming pag-uusapan. Sa mga matatamaan, hoy! Bato-bato sa langit, tamaan po ay huwag pong magagalit. Kami po dito ay trabaho lang at walang personalan. Siyempre, kasama rin natin ang ilan sa mga kilalang social media influencers sa bansa. Si MJ Kiambao at si Ginoong Mike Lopez. MJ, Mike, magandang araw. Magandang araw, Aljo. Magandang pag-usapan. Mining, no? Sabi nga nila, ang Pilipinas, world's biggest supply ng nickel ore, ng copper at ng ginto. Pero sinasabi nila, less than 1% lang naman ang naiambag niyan sa ating ekonomiya. To be exact, it's 0.65. 0.65. Ganun kababa. Yeah, pero pag inisip mo, it doesn't stop there. Yan yung the numbers on the surface. Okay. Ako, hindi naman ko sasabing super pro mining. Yung original advocacy ko, nung nag-umpisa ako as a youth leader, is really environmental advocacy. Okay. So, I am pro-sustainable mining. But it's not, I think, it's incomplete to say that it only gives 1% sa economy. There are jobs. Okay, may trabaho, no? Ilan? Magka 200. Marami. About 230,000+ Yes. ang employed na nakikreate nito na so trabaho. That's how much, you know, that you add that to the contributions to the economy. Pero pag sinabi mong we're the '1 contributor sa world, no? Sa ibig sabihin nun, it's not just this is a raw material for something. Okay. 'Di ba? Yung nickel na yan is a raw material for something. Yung metal, other steel, these are mined. And these are used for cell phones and other technology, gadgets, sasakyan, infrastructure. May electronic vehicle pa, sinasabi nila, pwedeng gamitin nickel ore. I think it's not enough pag sabi mong yung outright na contribution sa economy, because the world revolves around industry. Okay. You know, yung trabaho, the global economy revolves around industry. Walang industry kung wala kang mga bagay na that are byproducts of mining. Yeah. So, I'm not opposed to it, because if I'm opposed to it, then I'm a hypocrite. Yeah. I'm using a cell phone, even clothes. You cannot manufacture clothes without technology, machines that are byproducts of mining. So, I think we just have to find a middle ground, and that is sustainable mining. So, yun lang ang medyo kulang paminsan. Nakakalungkot kasi parang raw materials kasi ang kinukuha sa atin, ini-extract ang raw materials. Yun ang kinagagalit ng presidente natin, di ba? Raw materials, ini-export sa ibang bansa, pagbalik medyo doble, triple pa ang presyo. Exactly. So, kumbaga, parang ang liit ng napupuntang advantage sa atin over the disadvantage. That's why, ako, personally, I agree dun sa sinabi ng Pangulo na ang kapakanan pa rin ng mga mamamayan, ang buhay at kapakanan ng mamamayan, ang dapat maging sentro natin sa anumang polisiya ukol sa pagmimina. Kasi may mga neglect of duty. May mandamos nga tayo, no? Lahat ng mga local government officials dapat pangalagaan ang ating kapaligiran. Pero may mga reports talaga na katulad na nangyari dyan sa Naga City, no? Sa Cebu, sa Itogon, no? Napabayaan. Yung open pit mining, marami. Hindi lang dyan, ha? Pati dun sa Comval Province, or particular sa Comval, sa Compostela Valley, yung Mount Diwalwal, nung nasa pa ako sa Davao dati, maya-maya talaga nagla-landslide because of that irresponsible mining. Correct. Hindi ako pabor na talagang i-close naman lahat. Basta't responsable lang, hindi ba? Ba, Mike? Yes. Basta't And there are regulations, there are standards. Ang problema, hindi lang sa kumpanya. No. Minsan, yung ating mga regulators, yung ating government agencies na naatasan na bantayan ito, no, at enforce yung law,
nababayaran. Like what happened, at I think the one in Cebu, hindi ako masyadong sure, but meron sa social media na yung nakaraang administrasyon yata ang nagbigay sa kanila ng go-ahead. And then this is the result now. And it gives mining in general a bad name. So ako, yung sinabing sa trabaho, yung sinabi ng presidente na it's not fair, you know, tayo nagpo-produce, tapos pagbalik dito mas mahal. That's not an attack against mining per se. No? That's an attack against how the system is. So, dapat hanapan ng paraan na it's a matter of trade. It's a matter of the economics of it. It's the economics of it. It's not so much an attack against mining. Kaya siguro hanggat hindi pa nahahanapan ng paraan, tigil muna. Kasi sa ngayon, ang nangyayari talaga, lopsided eh. Yung, kumbaga, ako, open ako sa mining kung ang arrangement would be advantage to the government. Diba? Mas malaki. Kasi in other countries, 50-50, 60-40 ang kitaan dyan ng gobyerno at ng kumpanya ng mga mining companies. But in our case, hindi ganon. Maliit lang ang napupunta sa gobyerno. Of course, the tax and all, diba? Pero yung tindi ng epekto nito sa kalikasan ay hindi kayang tapatan yung income or the taxes that's being paid. Diba? Kita naman natin yung nangyayari nga lately, diba, sa Naga, Cebu, sa Itogon, at sa, sabi mo so, nga, ibig sabihin mataasan yung taxation sa and maliban, pagmimina. yes, tax, yung kanyang arrangement. Oo, maybe pag-aralan natin ano ba ginagawa ng ibang bansa. Because ang Pilipinas, we're the 5th most mineralized in the world, ha? Ganong karami yung mineral natin compared sa ibang bansa na paubos na. China, for one, depleted na or depleting na yung kanilang minerals. Ito, these are non-renewable resources na kung hindi natin ginalaw ngayon, hindi naman nawawala. In fact, eventually, tumataas ang value nito. So kung sa akin lang, I'd rather na tigil muna hanggat hindi natin nahahanapan ng tamang mix, yung arrangement that's favorable to the government. And of course, kailangan ma-define natin ng husto ano ba ang sustainable at responsible mining. And ma-enforce ang mga pulisiyang existing na ngayon and maybe revisit them, review and come up with kasi baka stricter, outdated na yung mining laws natin, DNR should look into it, no? I-review, tama, no? Yes, make sure talaga na hindi masasakripisyo ang buhay ng mga tao kasi kita nyo, sa ngayon ha, ang kumikita ng husto ay yung mga kumpanya o yung mga may-ari ng kumpanya na nakatira sa mga mansyon. Pero sino ang nalalagay sa alanganin? Kaninong buhay ang nalalagay sa alanganin? Diba? So, doon medyo, yun, kailangang ayusin muna. At pag ito okay na, then start tayo sa mining. And yun, one thing more siguro na gusto kong idagdag would be, ma-set up muna yung tulad ng nabanggit mo kanina, no? Yung downstream facilities, downstream manufacturing facilities, kung saan itong mga raw materials na to, ay hopefully dito i-produce, dito i-process sa Pilipinas. Domestically. Yes. So that when we now export them, may value added. Plus, apart from the additional profit, no, it's the multiplier effect. It will create more jobs. So, para hindi sayang naman yung mineral natin na pag naubos yan, saan titingala na tayo sa langit, sayang naman. Saka, the ones buying it overseas will have no choice. They don't have it eh. Yes, they don't have it. So if we sell not more than the raw material, but the process na process na mas mataas. Mas mataas ang kumita yung mining, hopefully kumita yung mining firm and it's and the miners, yung mga trabahante nila, after practicing sustainable mining, tapos na-process, kumita din sa processing, pagbenta nun. And, so, win-win ba lahat? Kung ba win-win sa mga negosyante, win-win sa mga miners natin, di ba? And for our country. And win-win sa Pilipinas. Importante yun. So, yung responsible mining, dapat magbigay din tayo ng mag-provide ng incentives to investor subsidies, no? Power costs, importante din yan. Basta't responsable lang, no? Kasi nga, maganda yan. Domestically, we have to process it. Maglagay tayo ng mga leaching plants, no? Yan. Mga planta, dito na mismo ang gagawin. Set up ferronickel smelter. No? Ano ba yung mga smelter plants niyan, no? Parang sa gold. At saka yung mga nickel refineries.
Yes. At pagkatapos niyan, fair lang ang pagbubuwis. Yes. Tsaka Ako, titingnan I'd go din, for i-review Para natin tayo siguro. naging wholesaler and Pwede, retailer. no? Pwede. Yes. Oo. Para mas... But I think, when we look at mining, and syempre the focus there is the environmental impact Yan, no, yun ang talagang of tinitingnan mining, Oo. mining practices, Oo. whether sustainable or not. Oo. Pero let's be consistent. Kasi we talk about that, and sometimes we become so passionate about mining, we forget that there are other laws that have to do with the environment, like the Clean Air Act, Solid Waste Management Act, Clean Water Act. These are all acts na hindi rin nila in-implement because of the cost of implementing. Kaya lang, the cost of implementing these environmental laws are outweighed, no, by the economic and health costs Yes. of not implementing them. So, para sa akin, let's be consistent. If we want to be strict sa mining because of environmental issues, let's make sure that the other laws relative to environment are also kasi lahat sa environment, lahat yan Ang problema hindi they're all nga related. nasusunod. Ang dami natin batas eh. Yes. Actually, kung bibilangin natin ng batas, Yeah, na hindi, napaka- iba nga, na-publish na yan, hindi natin alam eh. Sa Hindi lang dami, nai-enforce ng hindi maayos. na-enforce. That's why what the president did in Boracay, though drastic, and yes, of course, people debate. Nagde-debate ang tao kung tama ba yun. May mga trabaho rin at stake when it was closed. But, it sent a very powerful message sa lahat ng mga hotel owners, resort owners, that meron tayong Responsable ka. laws na Na dapat sundan. Oo. So I think taking a cue from that, yung mga mining companies, dapat ngayon pa lang isipin na nila, oh my God. Umayos na sila. We can go the way of Boracay. Yes. Na pwede tayong biglaan na lang ipasara. Kahit na wala si Gina Lopez dyan, Gina for some miners and some businessmen, parang extremist. No? Parang to the extreme talaga. Wala. So, we're looking for a middle ground there. But even if wala si Gina Lopez, doesn't mean that, the president has said it many times, how he is opposed to mining. And Tatamaan din kasi small scale mining sa Pilipinas, ang dami eh. Trabaho. Alam mo ng mga Pilipino, di ba? Halimbawa lang ha, concrete example, naglilinis ang MMDA sa Kali ngayon kasi ang daming obstruction. Sasabihan ka pa naman, nagtatrabaho nga kami ng marangal dito eh. Ano gusto nyo? Babalik kami sa dati? Mag-illegal drugs ka? Di ba? Mga ganong klaseng mga rason, nakakainis. Basically, doon tayo pupunta sa barangay level eh, sa pagpapatupad ng batas ha. Kasi maraming ang batas ang na hindi nga na-enforce ng maayos. Yung basura kasi, actually yung basura pa lang eh, sa barangay level, dapat yan eh. Ewan ko lang kung may action ng DILG diyan ha, kasi sabi nga ni Dino, di ba, Yusek Dino, talagang parurusahan ng mga barangay captains, parurusahan ng mga mayors dyan na nagpabaya. Including dyan sa yung mga biktima ng itong nagdaang bagyo lang na nagpabaya. that's why I mentioned yung ibang environmental laws, Clean Air Act, Clean Water, Solid Waste Management Act. Kasi pag yung mga tao, ordinary people, mas sensitive tayo to, di ba, ecological balance and environmental preservation, conservation, and alam natin yung impact sa atin yan ng kapaligiran natin, whether it's cleanliness or just preserving our heritage. Everything follows. Ngayon, hindi masyado na yung mining because ang tinitingnan natin, the big bucks, the jobs, just that, and gold, ganyan, the economy, that's it. We forget the environmental impact. Pero kung yung ibang laws, pinapatupad din, yung level of consciousness ng tao, mas mataas. Diba? We would care more. No? Because it is imbibed in us na kailangan pala we care for our environment. And we implement the laws. And that not implementing the laws can result in not just floods if you don't implement solid waste management, if yung deforestation results in flooding and yung mga flash floods, etc., landslides. And you have the example of what happened in Naga. Government approved it, ha? Yes. The previous government. That's what I know. Parang it was... Pa yung nakikita din ako, di ba? Parang nabigay din sila ng permit doon sa cement, no? Na planta dyan sa... I'm not telling that the previous administration may kinalaman dyan. Pero baka.
Baka lang. Kasi Ang isa kasi sa problema natin ngayon is kung hindi pa nangyari ulit tong mga landslides, hindi nabuhay tong issue na to at hindi yun na na nga naman, di ba? Nakakalungkot. Oo. Although, in fairness, I heard the President speak in June of this year, no? Nasa Davao ako. Parati niya minimension yung mining. And, but so far, maraming irresponsible. Yeah. But syempre, he can only do so much. At saka may existing permits nga itong mga nandiyan Yun, ngayon. oo. So, parang the President, in a way, was able to foresee. Feeling ko natatakot siya na something like this will happen. But of course, it happened kasi, syempre, yung result nung nangyari sa Naga and the one in Benguet, this is not because of the last several months. Yeah, it's years. The years decades of malpractice. Yeah. Grabe pala, no? Ang ano natin, 9 million hectares to have high mineralized potential sa Pilipinas. Kaya no? nga, that makes so us iniisip fifth. na mga measures dito, additional royalty fee siguro, commodity-based taxation scheme, yung sinasabi, no? Na magandang taxation, and create the proposals for tax profit. In fact, may nabasa din ako, nickel refinery, pwede tayong mag-produce ng mga electronic vehicles out of it. So, Sana dito nagagawin, di ba? Dito. Kasi ang ginagawa nila, yung components nga niyan, doon ginagawa sa ibang bansa. Pagbalik dito, mahal na. In fact, yung mga Egypts dito, Those are for me trade strategies na yun. Trade strategies. So it's not just our DNR and itong mga Bureau of Mines ganyan. It's our DTI, it's our foreign affairs. They should all sit together in conference. And how do we do this? How do we force the buyers of these to at least invest it here so that we earn more from the operations. We're losing now, we're selling our minerals. So sayang, no? So marami sila. They have to sit together down and discuss. And maybe we can invite investors na iba-ibang mandate yan, i-mix mo, di ba? Correct. So pwede naman, but hindi pa siya ginagawa. Sa ngayon. And siguro hanggat hindi pa tayo handa dyan, diba? Hanggat wala pa yung mga downstream manufacturing facilities nga to support yung ganitong objective, tigil muna or hinay-hinay muna kasi hindi naman mawawala. Pwede siguro gumawa diba? si Presidente ng technical working group, determine the agencies, offices, departments concerned. They can sit there, come up with like a trade strategy for that. May regulatory component sa mining, tax incentives component. Sa finance naman yun. Tapos merong, yun nga, Business bringing side, the investors here. That's Incentives for bringing them here. No? And then, whatever the proposal is, if he approves, then we can legislate it para ma-institutionalize yun. And what hindi natin alam, pag nasalang yun sa Congress, if it can be institutionalized, that's where you have the useful congressional hearings. Yeah. And that's another challenge. Kaya, di ba sabi nga ng Pangulo, is hindi niya Kasi, mababago on his own, mababago yung Mining Act natin. Unless dumaan nga talaga sa Kongreso sila. Parang suntok sa buwan sa Congress kasi yung iba dyan. No, but conflict of interest. No, but ganito yan. Pag-usapan natin mamaya yan, conflict of conflict of interest. interest. No, but if we can show that our country will earn more because we're not selling just the raw materials, but we can process them here and earn more, then maybe there's a justification for our lawmakers and their conflict of interest. Oo. Dito nga pumapasok yung parati kong sinasabi na dapat... kung bakit hindi pumasa si Gina Lopez? That's true. Really, I hope yung mga lawmakers natin talaga would May can mga yung connections broaden sa yung mining tsaka corporations. they have to broaden their goals na to include naman yung welfare ng mga kababayan natin. Hindi lang yung sarili nilang interest din, di ba? Let's face it, some of them are, di ba? Parang may mga sabi mo nga Totoo ba kanina, yan? Meron pa bang conflict of gano'n na interest. public interest? Puro na lang personal interest yung mga iba dyan, hindi naman, yung mga iba dyan na mga kolokoy, no? Okay, dapat sa susunod na eleksyon salain na natin at maging mas matalino tayo sa pagboto. Huwag na nating ibalik pa sa pwesto yung mga alam nating mas interesado sa laman ng bulsa nila kaysa sa kung anong makakabuti sa bayan. Marami yan dyan, MJ. Diba? Sabi nga nila, ang industriya ng nickel ngayon,
will make the Philippines from semi-developed country to an industrial developed country. Sa loob lang ng 10 taon. Basta nakalatag lang yung tamang polisiya sa pagmimina. Responsable lang ang pagmimina sa bansa. Pero dapat mapagmatsyag tayo, di ba? Andun yung tawag nito, participatory democracy. Mayroon naman tayong 8888. Kung may napansin tayo dyan, pwede isulat na lang. Okay sa atin. No? Correct. Yeah. Basta siguro dapat Maya, mag-Facebook live ka naman. Pati si... Ito, magaling to. Di ba? Tagal ako yung nagla-live. Ganon, every now and then, di ba? Nagsishare-share sila. Yun naman. Sa akin, sa Birada Bet. Basta't ito, napapanood ninyo, i-share nyo na lang din. Oo, at Kwan, wag nating hayaang mamatay na lang yung issue or yung sabi mo nga, dapat itaas natin yung consciousness sa environmental protection. No? The Boracay example did wonders for that. Yes. Na parang ganun pala talaga ka-drastic. Pwede pala. At ganun talaga pala ka-desperate yung situation ng Boracay. That the president, di ba, did something very drastic. So, at first parang, oh my God, medyo reckless naman. But the Maraming simple... umiyak, nawalan ng trabaho, di ba? Reckless. Parang, Mr. President naman, I love the environment and I love Boracay. I love the party culture. Pero ano ba yan? Diyan pumapasok yung sinasabi nga nila na delayed gratification. Okay, sige, for a few months or years. But the impact nga, when I was looking at the reaction of resort owners outside of Boracay, yung mga ibang parts of Cebu, nakita ko, natakot sila, and parang on their own, gusto na nilang i-follow in advance yung environmental laws. Kasi, hintayin mo ba bang maburakan ka? Mapasara sila. Alam mo, napasya ko sa Phuket minsan. Ang ganda ng Phuket, di ba? Pero meron dong area talaga na parang Boracay. Party place talaga. Mabaho talaga ang tubig dagat na doon. Sabi ko, amoy kanal. Pero marami pa rin naliligo. Sabi ko, siguro yun ang naisip ng presidente, ng Pangulong Duterte. Kauna-una ng presidente, nagpasarado ng Boracay, i-save yung Boracay. Kasi when I was in Boracay, siguro 10 years ago, ang ganda pa niyan eh. Makikita mo talagang, eto ang Boracay. Wala pa masyadong party-party niyan. Sobrang yung lately, hindi na ako napunta doon, pero talagang madumi na daw talaga masyado. Well, I was there last year. Bubuksan naman October 26 eh. Pero marami may mga regulations na rin. So meron ng easement, patutupad ng easement na yan. No more party. Ano ba yun? Wala nang party, wala nang sigarilyo, wala nang alak. Just great. Yeah, and sana yung political Walang alak doon sa beach ng siguro area. Sa akin, kung ano yung political will na pinakita ng Pangulo sa pagsara ng Boracay at pag-rehabilitate nito, sana yun din yung gusto kong makita ngayon sa mining. And I think... Irresponsible mining. I think based doon sa kanyang mga recent speeches, di ba? Na rin siya eh. Tsaka maraming, alam mo, pag in-enforce ni Presidente yan, like I said, I'm for sustainable mining, no? But if he will be as drastic as he was with Boracay sa pagdating sa mining, marami ring mga politikong makikripple. Maraming mga very corrupt politicians na makikripple, which is great. Kasi nakinabang sila riyan. Yes. Isa-isahin pa ba natin kung sino-sino? Oo, daming nakinabang at nakikinabang, di ba? At yun nga, pag ito drastically, talagang pinush na rin ng presidente kung sino maingay sa Kongreso, yun, nakinabang yung mga yan. Yes. Either that's their business or that business supports them. Yes. Diba? Alam naman natin, taon-taon, talagang binabayo tayo ng bagyo. Ang Pilipinas, harap natin yung Pacific Ocean. Correct. O, di ba? Nasa typhoon belt tayo eh. We're geohazard. We're in a geohazard Kagabi zone. nga lang. Typhoon belt, Pacific Ring of Fire. Yes. And every year, di ba, nagiging worse ng worse yung mga hinaharap na bagyo. So, kailangan pa ba nating... Magbilang. Magbilang pa ng mga namamatay. At saka, apart from the tragedies brought about by these landslides, andyan din yung mga ilog natin, di ba, na they're becoming... polluted na. Oo, biologically, dead. Plus, syempre, air and water pollution nga, which also leads to mga sakit-sakit ng mga dwellers doon, ng mga kababayan natin. Ito mga jeepney, papalitan lang naman ng bago. Sila nga, cellphone, palit ng bago. Hindi complain. Di ba? Inaabuso yung sobrang karapatan na meron tayo. Actually, yung mga jeep na yan sa Maynila, dapat palitan na ng bago yan. Ang nagrereklamo naman, yung mga tsuper. Bakit sila, kayo ba may-ari ng sasakyan? Operator naman ang may-ari niyan eh. At saka, yung politicians, na pinopoliticize yung issue. Oh. Di ba? At lalo sa jeepney,
Di ba may isang senador nga dyan na Siyempre kung saan siya sisikat at makukuha ang boto ng... maghihiring na naman, di ba? boto ng mga mahihirap. Sa Davao, wala ka na makitang AC jeep. Nakita niyo yung AC jeep dati, malilit? Malilit na wheelies type na sasakyan na luma. Ganyan klase mga jeep ngayon, wala na sa Davao yan. Phased Sa out. Iloilo, wala nang ganyan mga jeepney. Actually, mga bago na siya ngayon. Mga bago makina, ganun dapat. No? So, kaya lang nakakalungkot konting pagbabago, ayaw nila. So, but you see, yung mining issue is not just, hindi lang siya exclusive to mining. Oo. It's really the larger issue of the environment. And how we enforce our laws to protect it, di ba? Okay, so kami po magbabalik ha. Huwag po kayong aalis. Magbabalik po ang Don't Take It Personally. Okay, balik po tayo sa ating programang Don't Take It Personally. Yung likod Aljo Bendio with Miss MJ Kiambao. Ala na po si Mike Lopez at may alakad po importante. Siyempre, may pumalit pong gwapo. Kadabaw, maayong tao, o may matalino din. No? At mga kaibigan, Mindavot Carlos Munda. Carlos, maayong adlaw. Mayong adlaw sa inyo, ha? MJ. Hi, Carlos. Aljo, pare. Ito, maubusan ng dito, ng surprises. At saka sorpresa. Ito sorpresa, di ba? Iba nagko-commercial gap. Pagbalik, iba yung damit. Ito iba yung tao. Nag-iba na ng muka. Nag-iba ng mukha. So mining pa rin tayo. Napag-usapan namin yung pros and cons, yung advantage and disadvantages. Sabi nga namin kanina, basta responsable lang, wala namang problema. No? At merong neglect talaga ng duties ng ilang nating mga opisyales, kaya maraming namatay doon sa Itogon and doon sa Naga City. Paano na mo dyan, Carlos, dito sa mining? Actually, pare, I mean, ano lang ha, tawag dito yung, just to be upfront about, I used to work with a mining company. Okay. Sa Patukan. Ito, Kumbal. Taga-diha man may. Taga-diha mo? Taga-Kingking. Okay. Sa taga-Kingking ka ba eh? Ikaw. Sa Matyaw, Napnapan. Doon lang na ito. Taga-diha man gid mi. Diba? So, familiar ka sa mining. Naman. Diba? Small-scale mining area. Yes. A few years back, I worked with this mining company na foreign-owned. Okay. No? Foreign mining investor sila, sumasok sila dito. Umalis na rin sila, no? Pero they tried to look at it, magpasok ng large-scale open-pit mining. Ano to ha? Ito yung bad word sa mining ha. Large-scale open-pit mining. Yes. Pag sinabi mo kasi yan, yung mga tao na unang iniisip na this is evil. Okay? But the reality on the ground is, whether or not we admit na meron tayo, or whether or not we allow large mining companies to conduct these activities. Pag pumunta ka sa lugar, sa Pantukan, sa may bundok diyan, sa may Paganason, taas, di ba? Ongoing na eh. Small scale yung nag-ooperate. Pero yung effect niya large scale pa rin. In the sense na ang laki ng butas. Pare pag umakyat ka sa taas, diyan nakakita ko, diyan nagulat ako. Literally, pinutol nila yung ridge. Isang buong bundok, pinutol nila. Ang gamit lang is yung tubig ang gamit nila Bibirahin nila ng tubig tsaka yung bara. 'Di ba? Yung ang tawag yung bara, parang metal siya na ganyan. Bubungkagin mo yung lupa para mahulog. Kukunin mo ngayon yung lupa, ibobol-mill mo siya, 'di ba? Tapos para makuha mo yun, lalagyan mo siya ng mercury, lalagyan mo siya ng cyanide. Yun ang mercury, cyanide. Grabe. Para makuha mo yung gold, 'di ba? Yung gold, okay. So, matagal na pong nangyayari yan. Hindi lang ngayon. Panahon pa ni Presidente Marcos, nandyan na yan yung Diwalwal. Unang nabuksan yung Diwalwal, 1980s di ba? So, I think itong blind opposition to mining
is doing more harm to the country than good. Dapat yan, meron tayong responsible mining. Kasi pag sinabi mong, ay, bawal ang any kind of mining, hindi mo naman napipigilan yung small scale eh. Baka doon sa Itogon, di ba? Hindi mo naman mapipigilan yung small scale, hindi mo napipigilan yung mga, kumbaga, homegrown. Kahit illegal yan. Kahit illegal yan, di ba? Sino, akit ka sa bundok, pipigilan mo yan? Meron talaga. Meron talaga eh. So you might as well regulate it. Okay. Di ba? Para Ayun ang mas panawagan nila, makabuti. i-regulate na lang daw. Dapat i-regulate natin. Kasi ang mining is an essential industry. Hindi lang sa Pilipinas, in the whole world. Lahat ng cellphone hawak natin, kailangan ng mining. Lahat ng Susi. Nanonood ka ng TV ngayon, sige mo, manood ka ng TV walang wire. Diba? Kahon lang na sapatos yun, tinignan mo ng gano'n, diba? O yung bata kayo, nalagyan mo ng papel, iniikot-ikot mong gano'n. Walang activity. Internet, kailangan niya ng kuryente, kailangan niya ng nickel ore. ng nickel, kailangan niya ng ano. Lahat ng computer ninyo, lahat yan may gold. Yung circuit board niyan is gold, di ba? May certain percent, I think 1% yes, na yan. bahay ninyo, sige nga, magtayo kang bahay walang pako. So lahat yan may mining. So pag sasabihin mo, ayaw ko ng mining, How do we regulate that? Small scale muna tayo. Paano? Ako, how do we regulate it? First, we have to admit muna na we need it. Diba? That's one. Okay. The other is, I think, nung ko pa to, I mean, even sa mga vlogs, sa mga posts, lagi sinasabi to, no? Ang problema natin is yung DNR itself. Paano? Bakit? Pero, ang DNR, tingin mo pangalan, Department of Environment and Natural Resources. Okay. So, ang nagiging trabaho niya ngayon, schizophrenic, para siyang, split personality. Department of Environment is supposed to protect the environment. Okay. The Department of Natural Resources is supposed to exploit the natural resources. Okay. Diba? Pinagsama mo ngayon yung dalawa. So, exploit and protect. So may sariling conflict of may interest conflict of interest sa loob mismo, di ba? So, ibulag na siya. Dapat ibulag na siya. Si Hiwalay. Oo. Sabi sa Tagalog pa. Timo ka ron, di ba? Okay. Timo ngayon. Sige, maglagay ka dyan ng isang secretary. Maganda ka idea din. Department of Environment, Department of Natural Resources. Yes. So mag-away sila ngayon. Kasi ang problema mo ngayon, maglagay ka dyan ng isang secretary. Katulad, for example, ni Gina Lopez, di ba? Na anti-mining. So, ang emphasis niya doon sa environment. Nakakalimutan niya natural resources. I-reverse mo ngayon. Maglagay ka dyan, for example, ng isang minero na So, babaliktad na naman yung policy nung departamento, di ba? So, nagdidepende siya ngayon kung sino yung nakaupo. Pero kung ipaghiwalay mo yan, meron ka Department of Environment, meron Nakatutok. Nakatutok sila. Kung mag-away na mo lang sila, oo. okay lang. Pareho silang cabinet May check and secretary. balance May na. check and balance na ngayon. Ganda Ito ngayon, din, di ba? nasa personality tayo. Maayog yung idea ni Scarborough. Yun ang ano ko dyan. Kailangan ihiwalay mo yan dalawa. Kasi sa US, magkahiwalay eh. Okay. Diba, you have the EPA, yung Environmental Protection Agency, and then you have the Department of Energy. Diba? So, nagbabantayan sila ngayon. Ano mas maganda? I think that for me, that's one solution that we can. Ihati mo yan. Pagkatapos yan, tututok na tayo doon sa small scale tayo, ha? Huwag kayo ng butas dyan at huwag na yung open pit. Parang ganon. Well, sa akin yung open pit, at least yung napag-aralan ko sa open pit, no? Depende pa rin. Because in the US, maraming open pit mining activities. In Australia, maraming open pit mining activities. Pero, it's really yung rehab ang... Yung rehab. What do you do after? Kasi katulad po nito, sinasabi nila, yung ang delikado dyan, yung, I don't know if you're familiar with yung technology, no? Pasensya na. Ang sinasabi na delikado yung tailings pond. Di ba yun yung normal yung collapse, di ba? Yung tailings pond, parang yan dike, parang yan dam, no? So lahat ng mga waste, tubig, waste material, idinalagay nila sa tailings pond yan. So ilang beses na natin nakita sa Marinduque, dito sa Baguio, sa Benguet yata yun, yung nag-collapse yung tailings, labas lahat ng tubig, di ba? Pero meron tayong technology sa large-scale mining called dry stacking. Yung dry stacking, basically, pinapauga nila, or pinapatuyo nila yung normally nilalagay sa tailings pond, di ba? So, ang gagawin nila ngayon, yun ngayon yung isa-stack nila, papatong-patong nila. So, there is no danger na baka mag-collapse yung dam, kasi there is no dam. What you have now is a layer of soil, no, na pinapatong mo. So, yung siguro dating valley, pwede mong takpan, no? At the end of it, pwede mo siyang gawing subdivision, gawing golf course, gawing... So, rehab tayo. Rehab. Importante, whether small scale, medium scale, large scale, whether you're talking of mining or drug addiction, rehab ang importante. Which, unfortunately, yun yung napapabayaan. Yung yes.
yung rehab na yan, di ba? Kaya nga ako sa akin, hanggat hindi talaga natin na-enforce yung mga policies, nape-penalize yung mga hindi sumusunod, tigil muna. Baka sakaling pag ginawa natin yung malaburakay na ginawa ng Pangulo, magising tong mga mining companies and mapilitan silang umayos, di ba? Kailangan may enforcement. Oo, Agree may ako dun kay enforce MJ. muna. Whether you are for or against mining, you should push for enforcement. Because there are existing, di ba? May mga polisiya na, may mga batas na tayo dyan, pero hindi nasusunod di ba? So hanggat hindi pa yan closing talaga. all mining sites not practicable solution. Sabi mo, di ba? Basta, halimbawa, kung doon tayo sa illegal nga itong small scale, pagtanggalan mo ng trabaho yan, saan mo ilalagay ang mga tao yan? Daming maasar yan. Hindi, tsaka hindi lang yun. Hindi lang siya not practicable sa mo I-rehab, siya ilalagay. sabi mo, at saka hiwala yung DENR. Yun na, sa akin yun. Yun ang pinakauna. Yun ang sa akin as far as policy change, if you can separate the Department of Environment with the Department of Natural Resources, ngayon magkakaroon na sila ng kanya-kanyang poder. Yung enforcement na pinag-uusapan natin, pwede na. Yung policy sa pag-aalaga ng environment can be set in stone, di ba? Kasi like I said ngayon, depende doon sa mauupo na secretary. Yes. Ano ba ang kikilingan niya? Di ba? Dito ba tayo sa environment? Dito ba sa natural resources? So, walang stability. Yung EO91 na lang. EO91, yung pinirmahan ni Noy, di ba? Hanggang ngayon, nakabinbin yung buong industry actually. Technically, right now, there is a ban on any new mining activities because of EO91, di ba? Hindi pa yan na-amend, nariripaso, na-identified ko ano yun. So, nandun pa rin tayo sa EO91. And ang problema natin dito is yung uncertainty with regard to the mining industry. Whether you are pro or for, creates problems. Kung for ka, hindi mo alam, mag-i-invest ba ako? Hindi. Kung against ka naman, hindi mo alam, baka bukas naman, pumayag na sila mag-mining sa Rizal Park. You know what I mean? Parang, so it creates an atmosphere of distrust, which is never good, an atmosphere of uncertainty, which is never good, an atmosphere of yung possible exploitation, kasi nga, pag meron kang hindi alam, madaling magnakaw So we must put necessary policies to attract and not to drive away potential investors, basta't responsable lang. Basta, sabi mo nga, magandang sinabi ni Carlos kanina, kung mapag-iisipan lang, no? I-review yung mining laws natin ng DE at ng NR, no? But hanggat wala pa yan sa sa tingin mo? Wag muna. Ilagay muna natin lahat ng mga yan, di ba? Make sure we have all this para walang namamatay taon-taon. Yes, walang namamatay, di ba? Oo, kasi buhay yan di ba? Yung kaunlaran should not sacrifice yung buhay at kapakanan pa rin ng mga tao. At saka yun, nabanggit mo kanina, no? Siguro mahalaga ring pag-isipan talaga yung trabaho. Paano naman yung mga minero na mawawalan ng trabaho tulad niyan, pag pinatigil? Facts muna tayo. There are about 0.6% na naiko-contribute ang mining sa total employment. Kung tutuusin, maliit lang. But still, tao to. Kabuhayan pa rin ng mga taong to ang nakasalalay. So malaki pa rin yung 0.6%. Diba? Ano ang pwede natin gawin para matulungan ng mga to? Diba? That's where ecotourism siguro should come in. Diba? And siguro it's also worth mentioning na of the total employment, 64% dyan, kino-contribute talaga ng micro, small, medium negosyante enterprises. Oo, 64% as against 0.6%. So, siguro palakasin natin yung mga MSMEs natin para nang sa ganon kasi walang yumayaman sa pangingempleyo. Di ba, May? Wa dyan madato ba sa pangingempleyo? Madato dyan ka kung ikaw magnegosyo. Unless empleyado sa gobyerno. Madato. Yung mga buwang na negosyo. Pero ano na yan? Ginawang negosyo. Ay, mga loko-loko. Hindi, pero pare, ano lang. I understand, para meron magano ako, devil's advocate. Maganda yan. Hindi, kasi dito when we talk of small-scale mining, di ba? Yung namamatay, di ba? Itogon, Pantukan,
Alam mo sa patukan, minsan hindi nababalita. Namamatay. Landslide. Landslide siya. Alam mo bakit? Kasi, meron ako dating napanood, nakalimutan ko lang kung sa yung kanilang ginagawa, parang naghuhukay sila ng tunnel pababa, and then may tubig, sumisid sila sa ilalim. Nagkakatubig dahil syempre yung groundwater. No? So, sisid sila sa ilalim, dala lang nila yung compressor, may hose lang sa ilalim sila doon. Kuha sila nung lupa. Yung lupa na may ore, may margaha, tawag na margaha. Margaha is basically black sand, iron ore. Okay. Kung saan yung margaha, saan yung black sand, nandun yung gold. Okay. So anyway, hukayin nila yun, iakat nila, process nila, labas. Okay. Ang minero, ang small scale mining is not a job na kukunin mo kung meron kang option. Okay. Kasi yung abantero, di ba? Yung abantero is yung pinakaunang pumapasok sa tunnel, siya yung taga-hukay. Yun yung delikadong Delikado yan. We're talking of tunnels about this big. Tapos may pagkanya pa yan, di ba? Walang ilaw yan. Hindi ito yung tipong tao na, may option ako mag-call center, magbiminero ako. Hindi. Hindi talaga. So, kapit sa patalim itong mga taon to. Pag sinabi mo sa kanila, tigil kayo magtrabaho. Kasi delikado yan. Alam na nila yon. I mean, they are there because so hindi ito yung tipong pag tumigil kayo, pag hindi kayo tumigil diyan, ikukulong namin kayo. Baka nga mas masaya pa, sige, kulong niyo nga ako, at least makakakain ako ng 24 hours ng 3 meals a day. 'Di ba? So, itong mga taon to are left with really very little options. Yeah. Very very little options, no? And that is why they are doing what they are doing. And we have to be, I agree with MJ na kailangan meron tayong gawin. Pero yung dapat gawin natin, we have to be extra creative. Yeah. We cannot, yung solusyon na unemployed ka sa city, o sige, bibigyan kita ng training sa TESDA para magkaroon ka ng trabaho, will not work with these people. We have to, or yung kumbaga yung dekahon na solusyon, believe me, it will not work with these people. So, thank you. Medyo mahaba, no? So, kulang talaga 30 minutos. Anyway, thank you, Carlos Munda and MJ Kiambao. Isang naman pong episode ang ating po natapos. Sana may napulot kayo sa aming diskusyon. Para hindi nyo ma-miss ang ating mga episodes, i-follow nyo lang kami sa aming mga social media accounts. Birada Bendio, MJ Kiambao, Minda Vote, kay Carlos Munda. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na episode. Tandaan, ito isang malawak at malayang diskusyon lamang kay everybody. Don't take it personally!